Mga ka-Disciple, kapag iniisip mo ang pinakamahalaga sa kaharian ng langit, sino ang naiisip mo? Isang propeta? Isang hari? O isang bata? Sa mata ni Jesus, may espesyal na puwang ang kabataan. Hindi lang dahil bata sila, kundi dahil sa pusong taglay nila. Ako po si Brother Rai, at ngayong araw ay pag-uusapan natin kung bakit mahalaga ang maging tulad ng isang bata sa harap ng Diyos. August 12, 2025, Tuesday of the 19th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Mateo 18 verses 1 to 5, 10 to 12 and 14, lumapit ang mga alagad at nagtanong kay Jesus, sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Tinawag ni Jesus ang isang bata, inilagay ito sa gitna nila at sinabi, maliban na maging tulad kayo ng batang ito, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ang nagpapakumbaba tulad ng batang ito ang pinakadakila. Dagdag pa niya, huwag nating hamakin ng isa sa maliliit na ito sapagkat ang kanilang mga anghel ay laging nasa harap ng Ama sa langit. At sinabi rin ang talinghaga ng nawawalang tupa na ang Diyos ay masayang-masaya kapag ang isang naligaw ay muling nakabalik. Mga ka-Disciple, ang bata ay may pusong walang bahid ng yabang, marunong magtiwala at handang matuto. Ganito ang nais ng Diyos sa atin, isang pusong bukas, mapagkumbaba at handang magbalik loob. At tulad ng pastol sa talinghaga, hinahanap tayo ng Diyos kapag tayo ay naliligaw, dahil para sa Kanya, walang sino man ang walang halaga. Mga ka-Disciple, sa araw na ito, tanungin natin ang ating sarili. May pusong bata pa ba ako sa harap ng Diyos? Naway manumbalik tayo sa Kanya nang may kababaang loob at pagtitiwala. Ako po si Brother Rai, nagpapaalala. Sa kaharian ng Diyos, ang dakila ay marunong magpakumbaba. Online for Christ, offline with purpose. God bless.